sa kanilang mga balur. For sure, kung ano-anong samot-saring eklavu ang kanilang kinikemberlu. Pero remember, para hindi ma-haggard Chorba ang kanilang mga Facebook o mag-foundation day. Okay. Ay, masasagot ko lang dyan, pak. Ano pa rin sasabihin niya? Well, eto pa lang, opening dialogue, malalaman nyo na ano nga ba itong aming bagong topic ngayong pag-uusapan. Ano nga ba? Diba? Obvious na obvious, mami. I'm every woman. Pero, huwag kayo hindi ito mga babae. Ito yung mga mukhang babae. Pero hindi lang. At saka hindi na sila mukhang babae, ha? Mami. Talagang girl na girl. Yes, sa puso, sa gawa, sa diwa. Lahat-lahat. Sa salita. Yun na yun. Yun na yun. Okay. So, for now, mga mamis, pag-uusapan natin ang tungkol sa mga every woman. Yes, mga ating mga kapatid sa federasyon. Alam naman nating lahat dyan, mami, tayo mga baklang babae. Oo, diba? mga bakla kami. Yun lang yun. Mga operada kami. Makakala nyo. Yes, kaya love na love ko talaga sila. Hindi ko na po ito papatagalin pa. Nako, mami, eto. Kung anong sinasabi namin, nako, eto na, mami. Eto na. Yes. Hold your breath. Yes. Okay. To start with, sa ating ano ngayon, yes, let's start with Miss Mexico. Is it me? You wanna get crazy? Cause I don't give a... Hi, I'm Joanne 18 from Mexico. Let's start. Angel de Mesa, 18, Philippines. Angel Ruiz, Monte Carlo, 20, Venezuela. Diyan muna kayo sa gitna. Okay. Nakala nyo, ha? Diba, mga... Sila ang ating mga shadow. Yes. Nahiya naman kami bigla sa mga katawan namin. Pero nako, kaya naman mga mamis, tumutok lang kayo dahil magbabalik pa po ang Moms the World!